Maustis ako na madali ang pinapasok ko nga yan. Kapagalo! Dapat ako po, isa mo na ako kasi. Nagkasibitin lahat. Kung saan man yan na nagsasabi ko sa buhay niya. Niya ako may pag-iisip ako sa kulungan. Ito sa niya kang hayop. Isa, yan sa nandibo mo. Mapadya, makaon, maurinda. Ito ang makaliwas. Ay, patulong na dyan sa German. Di ba ka natuloy sa dalaw pinitikan, pasudma, kaya nagatot na sa ang kaulong. Ay, kwati siya niya, no? Ako yung kapatid niya. Ako yung saan na ba yun? Wala pa yung kami ganyan. Mangungulo na nag-Germano. Wala na naman sa kaiba na kalutado sa Itabuto. Parang bilisan niyo yun. Tapos si Dante mo. Ay si, si Barnes na, hindi yung sumali ko. Pag-pwede na. May abot ko ng kubot. Ako na na ako. Pangaling hindi ka magpunta. Di ba lang sa kami nagdadala si Bako na ako nakaunon. Kaya ni makauya mo pero ano kung ano? Kaya ko. Kaya ako na ano para oo, diputa na. Maray pa siya malaya ng diputa. Hermano sa isa.